yan? Lake? Pagdating sa bayan ng BALER Aurora. May 5 ko isa eh. Nakala mo ba si Ma'am Shinak? Valedictorian yan simula elementary hanggang high school yan. Paano naman challenge? Wala na. Hindi na kaya. Working student na yan eh. Diba? Walking lang si ano. Hindi na tayo magpapicture. Hindi na. Nalabas na tayo.
Balik ka rito.